kasama siya. Kaya agree din po ako sa kanya na kailangan naming gawin ang mga bagay na yun. Tuwing nagkikita kami, wala itong halong feelings. Pero noon yun, Papa Dudut. Dahil kalaunan ay nagbago ang lahat. Nung biglang nalaman ng open sa akin si Sienna tungkol sa problema niya, sa buhay niya, Papa Dudut.
black and white na pagtingin ko kay Sienna ay biglang nabigyan ng kulay. Hindi na lamang siya si Sienna na nakakasama ko sa inuman. Hindi na lamang siya ang Sienna na nakakasama ko sa ilalim ng puno sa isang kwartong walang bintana. Siya na ngayon si Sienna na matapang man tingnan pero malambot naman pagdating sa ex-girlfriend niya. Para siyang walang pakialam sa mundo pero marunong naman pagdating sa pag-ibig. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Sienna ay sinunod ko ang mga payo niya sa aking papadudod. Kailangan ko raw kilalanin pa ang kapatid kong si Elise para mapakinggan at malaman kung saan nagkagaling ang ginagawa ng pag-rebelde.
oras para pag-isipan at pagplanuhan ang future niya. Sinabi ko sa kanya na hindi ko na siya ipe-pressure sa mga desisyon niya sa buhay. Nangako rin ako na magiging kuya ko sa kanya na pwede niyang tapuhan kapag nangangailangan siya ng tulong. Tuwang-tuwa noon ang nanay namin dahil ang lamang niya ulit kami nakita ni Elise na nagkasundo. Sa totoo lang ay tumaan din ang loob ko kung bakit parang natulutan ng tinig. Masama sa pakiramdam. Sakaling walang away, hingitan at sisihan. Sobrang laki ng pasasalamat ko ang bigyan dahil sa dahilan ng lahat ng pagpapaman ko. Ininagawa ng pagpipagpilin ko sa babaeng yun ay hindi ko ningagawa. Babaeng parang sa lama ang ulit ko sa kanya noon. Mas nakilala ko siya ay mayroong pagkakitin. May nahanda pa ako. Parang kay Sheila. Mahal ko siya. Love stories. Love stories. Mamalulot ito pala ang pakiramdam. Kapag wala kang taong kaaway. Malaking bagay para sa akin na nagkabati na kami ng kapatid ko at sa sobrang saya ko ay iniintay ko sa siya ng buhay sa labas. Ang kumawal yun sa amin dalawa dahil nakala kami nagkikita na bago sa amin magpalabas ng init ng katawan. Pero sa pagkakataong sobrang naisasawa talaga ako sa kanya. Kaya gusto ko siyang ay sinubukan ko pa rin ang swerte at nagkamagot ng nararamdaman ko sa kanya. Siyempre, hindi na ako
Joy. Mga ni. Manganggang ko lang ko.
Bungaling Joy. Nagkapit ako rin. Gusto ko na sa'yo pa muna unang sabihin ng lahat bago ko ito i-announce mamaya. Baka kasi hindi matanggap ni nanay yung surprise mo. Mas maganda na may backup ako. Sige, ano kaya aminin mo? Gusto kong ipaalam sa'yo yung totoong kuya. Nagkakagusto ko sa babae. Siya ang girlfriend ko. Ah, si Sienna? Girlfriend mo kapatid ko? Oo, siya nga. Siya yung girlfriend ko. Sabi kuya kung nagulat ka ha. Matagal ko na sanang gustong sabihin kaso hindi ko alam kung ano magiging reaction mo eh. Tsaka isa pa, hindi naman tayo ganong close pa nun. Pero ngayon magaan na ang loob namin. Nagkapikan, Tumapang na ako para tanggapin ang totoo. Okay na ako, masuklan mo ba? Pero mas mga nalaman mo kayo. Pero congrats. Ako na, may tiwala ka na sa akin. Sa tingin mo, tatanggapin kami ni nanay. Ano naman? Ako bahala sa kanya. Salamat kuya. Tulungan mo ko. Nagawa ko ng day out. nagkapit ako. Ulitin mo lang, di ba? Oo. Excuse lang ha, may madya muna namin. Sige, sige. Introduce mo gawa ng mga dublero. Sobrang laki ng gulat ko sa mga nalaman kong revelasyon ng kapatid ko, Papa Dudu. Nagulat ako na lesbian pala siya, pero mas nagulat ako na ang girlfriend niya ay walang iba kundi si Sienna. Hindi ko alam na ang dating ex pala na tinutukoy ng ni Sienna ay walang iba kundi ang kapatid ko. Proud ako sa kapatid ko, Papa Dudu, dahil sa wakas ay nakahanap siya ng tama para aminin sa akin at sa buong pamilya namin ang totoo niyang kasarihan. Tinanggap namin siya, pati na rin si Sienna. Noong nagkaroon kami ng oras si Sienna na mag-usap na dalawa ay pinag-usapan niya ako na maaari ay huwag na raw sabihin sa kapatid ko ang namagitan sa amin, Papa Dudu. Nangyayari na lamang yun dahil na-heartbroken siya kay Denise, Papa Dudu. Pero agad din naman niyang tinapos kung anong meron kami nung nagkabalikan silang dalawa. Ayaw ko rin naman pong sirain ang Noche Buena namin, kaya hindi na ako nagsalita pa at ayaw ko rin masira ang pagsasama nilang dalawa. Dahil baka bumalik kami sa dati ni Elise kapag nangyari yun. Ang sekreto namin ni Sienna ay nanatiling sekreto hanggang sa ngayon, Papa Dudu. Suportado ko ang naging relasyon ni Nani Sienna at Elise. Minsan ay may mga awkward moments nga na tuwing nagkikita kaming dalawa ni Sienna dahil mahirap itago na magkakilala na kaming dalawa. Isa pa ay nagkaroon ako ng kaunting feelings sa kanya noon. Pero nadisiplina ko naman po ang sarili. Gusto kong maging mabuting kapatid kay Elise, kaya naman kung ano man ang nangyari, sa pagkita namin ni Sienna noon ay pinalimutan ko na lamang, Papa Dudu. Hanggang sa ngayon, ay going stronger pa rin silang dalawa. Sa kabilang banda naman ay nagkahanap na rin po ako ng babae na willing na tanggapin ang commitment na ino-offer ko sa ngayon. Tapos na po kasi ako sa stage ng pagiging binata at sa tingin ko ay oras na rin po siguro na bumuo ako ng sariling pamilya. Ito po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat sa pagpili ng aking sulat. Buhay po kayo ang Barangay Love Stories, lalong-lalo na ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, White. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. 97.1 Ang
mo ang babaeng nagpapalikot ng puso mo. Dear Papa Dudu, kailan nga ba ang tamang panahon para sa pag-ibig? At sa tamang tao nga lang ba ito dapat maramdaman? Paano kung ang taong minamahal mo ay hindi ka gusto? At ang taong ayaw mo naman ang siyang habol ng habol sa'yo? Paano mo sasabihin sa isa na mahal mo siya at paano mo rin sasabihin sa isa na may mahal ka ng iba? It's complicated, ika nga nila. Lalo na at ang mamahalin mo ay hindi ka itinuturing na iba at kapatid lang ang tingin para sa'yo. Papanuto din ako malalaman ako sa pangalang Richie, 24 years old, isang babae. Isa ako sa mga avid listener mo at gustong-gusto ko ang boses mo at kapag break time namin, tuwing tanghali ay kagad akong nakikinig sa'yo. At kung sakali na hindi ko maabutan o mapakinggan ang programa mo ay pinakikinggan ko ito sa bahay sa pag-uwi ko. Masayang malungkot ang buhay ko, Papa Dudu. Hindi ko tunay na kapatid at ina at Baka man nagpalaki umilis sa akin. doon. Isang linggo pa lamang daw akong naipapanganak ay iniwan ako ng nanay ko kay mama. Waitress daw ito sa isang restaurant at nabuntis ng isang operative. Dahil daw sa takot ng nanay ko sa magulang niya ay pinamigay ako ng nanay ko sa kinikilala kong nanay sa ngayon. At ang lamang ako ay alam ko na tungkol sa pagkatao ko pero hindi ako kagaya ng iba na galit sa tunay kong ina. Pinamulat kasi sa akin ng mama ko na kahit ipinamigay ako ay mahal na mahal ako ng tunay kong ina. Kinailangan lang niyang gawin yun dahil sa malalim na kadahilanan. Papadudod na pag-aswerte ko na mama, mabait sila sa akin lalo na ang dalawa kong kapatid. Si Kuya Gary at Kuya Philip. Hindi mo tunay na kapatid. Alam nila ang totoo kaya hindi naging issue ang
manliligaw ko. Overprotective siya at halos walang makalapit sa akin lalo na nung nag-aaral ako. Madalas ako naaasar sa kanya pero palagi akong pinapadalagman ni Kuya Philip na ayaw lang ni Kuya Gary na pasa ko at hindi makapagtapos ng pag-aaral. Naunawa ko naman kaya lamang imagalas kasi na sumusobra na siya. Kaya hindi ko maiwasan na hindi mainis sa kanya ang papatuwa. Kahit na ano na pagtulawag rin ko ay hindi ko rin maintindihan ang kahigpitan niya ang papatuwa. Malayong malayo ang ugali niya kay Kuya Philip. Hindi ito mahigpit at palagi lamang nagpapayo. Kaya siguro mas close ako kay Kuya Philip kesa kay Kuya Gary. Mas nagkikwento ako kay Kuya Philip dahil mas malawak ang pag-unawa nito kesa kay Kuya Gary. Laging masungit at laging galit. Kahit wala naman akong ginagawa sa kanya, mapatuto. Nalaman ko sa kasama ko sa trabaho na kinausap ni Kuya Gary ang lalaking nagbabalak manligaw sa akin. Pinawalan daw ito mula sa pamilya namin kahit na pinagtataka ko. Alam kong narinig niya ang sinabi ni Mama bago umalis na kung sakali na may manligaw sa akin ay ayos lang. Basta sa bahay pupunta at ipapakilala sa mga kapatid ko. Kaya nagtataka ako sa kakaibang ugali ni Kuya Gary. Nakuguluhan man ako sa ugali ni Kuya Papanuto dahil pinapili ko na kausapin na lamang si Kuya Philip. Sinabi ko sa kanya na kausapin ng masinsinan si Kuya Gary para hindi na niya ulitin ang ginawa niyang pagkausap sa manliligaw ko. Sinadya ko ang unang buhay na talaga para mag-usap silang dalawa. Na masyal muna ako papadulog. Alam ko sa kahigpitan ni Kuya Gary at natatakot ako na baka yun pa ang dahilan sa hindi namin pagkakaunawaan in the future.
ang nanay dyan. Ayaw nilang lutuan ang anak nila. Sinahayaan nila silang pusa ang luto. Aba, ayaw. Kapatid mo siya. Nakita mo sa kote mo. Ano na iisipin ni Richie pag nalaman niya totoo? Na mapagsamantala ka. Alam mo na magagalit siya sa oras sabihin mo sa kanya yan. Magalit na siya kung gusto niya magalit. Ang mahalaga malaman niya ang totoo. Hirap na ako, kuya. Magkano pa lang tayo, alam ko na kung ano mararamdaman ko para sa kanya. Pinili ko naman siya ng pasal. Kaya lang hindi ko magawa. Pinili kong itago yung nararamdaman ko pero pilit pa rin kumamawala. Mahal ko siya, kuya. Mahal na mahal ko siya. Pero kahit hindi ko lang mapipigilan, kuya. Magalit man siya sa sasabihin ko, ayos lang. Ang mahalaga sa akin, mapalaya ko na ang nararamdaman ko. Mapalaya ko na ang sarili ko. Hirap na ako, kuya. Gusto ko kang intindihin. Pero paano mo na nararamdaman para sa'yo? Masasaktan ka lalo. Paano ko iwasan ka yan? Saktan ako ng sasaktan, kuya. Tatanggapin ko kung ano man ang maging desisyon niya. Tatanggapin ko ang galit niya. Lahat ko yan tatanggapin ko. Yun ang paraan para makalaya ako sa mga dalawa ng hihigim na pagmamahal ko sa kanya. Hindi kita papayagan, Gary. Kaya ka sa kapatid mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa iyo, kuya? Hindi natin siya kapatid. Kaya na ka lang sa kanya. Hindi mo naman sa mga kapagdalaman niya yan. Hindi mo matutuhan si Richie. Kapag nalaman niya yung nararamdaman mo para sa kanya, habang maaga pa, kalimutan mo na maloorin niya. Dahil hindi kita hahayaan na gawin sa kanya yan. Alam mo kung gagawa. Hindi ikaw ang magdedesisyon. Si Richie. Hoy, Gary! Sandali! Papatunod na rin ang pag-usapan ni Kuya Philip at ni Kuya Gary. Nagulat pa si Kuya Gary noong lumabas ito. Tinanong ako kung may narinig ako pero nagsuwari ako walang narinig. Sinabi ko na lamang sa kanya na kakarating ko lamang at wala akong narinig. Papadudot nagulat ako sa mga narinig ko. Hindi man lang pumasok sa isipan ko na may gusto sa akin ang kapatid ko. Kaya pala walang nagahas na manligaw sa akin dahil kay Kuya Gary. Hindi ko man lang nahalata yun at akala ko noon ay sadya lamang overprotective siya sa akin. Gulong-gulo ako ng mga sandaling yun pero mas pinili ko ang magkumaring walang alam sa mga nangyari. Hindi ko alam kung paano ako kikilos kapag nakaharap ako muli kay Kuya Gary. Hindi ko alam kung paano ko siya kikausapin at hindi ako nag-iisip na may iba siyang intensyon sa akin. Gusto ko siyang iwasan pero paano ko gagawin yun at hindi sila nakakahalata na alam ko na ang katotohanan. May pagdidisyon. Mas tamang sabihin halos wala akong tulog. Hindi ako minatulog ng mga nalaman ko. Mabait si Kuya Gary, matangkad at guwapo naman. Ang pinagkakagusto sa kanya, nakaklase ko at ibang mga sections. Pero hindi ko talaga siya nagustuhan at lamang dahil kapatid talaga ang turing ko sa kanya. Kaya hindi ko pa rin maupos maisip na magkakagusto ito sa akin. Magkakagusto kami dito. At madalas nag-aaway, madalas niya akong inaasar. Hindi pa lang sumagi sa isipan ko na magugustuhan pa ako o mapadudod. Naging komplikado ang sitwasyon namin tatlo. Palagi ko lang nakikita nag-aaway sila Kuya Gary at si Kuya Philip. Hindi nila alam na narinig ko ang pinag-uusapan nila. Hindi ko alam kung matatawa ako o maiinis sa kanila. Pero pinili ko na lamang na manahimik para hindi lalong lumaki ang gulo. Pero hirap na hirap din ako dahil naiinip ako sa kanilang
Coffee. You want coffee? Coffee? Yes? No? Okay. Yes? Coffee. Seryoso na kuya ko ah. Ano bang napaka-importante pag-uusapan natin na hindi dapat malaman ni Kuya Philip? Baka mamaya, magtampo yun at hindi natin siya sinali sa usapan. Sus! Hindi ka pa nasanay kay Kuya Philip. Ganun naman talaga yun. Yan mo na. Ganun talaga pag panganay. Minsan kasi kuya makulit ka rin eh. Ang seryoso mo kuya ah. Kinakabahan ako. Pero sige, sabihin mo ng sasabihin mo. Basta kuya, huwag mo lang ako utangan ha. Wala pa akong sweldo. Mahal din naman kita kuya eh. Kapatid kita, kaya mahal kita. Mahal ko kayo ni Kuya Philip. Pero kuya, kuya, alam ko na masakit ang sasabihin ko, pero kapatid lang ang tingin ko sa'yo. Hindi kita gustong saktan, pero yun lang ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Hindi kita kayang mahalin ng higit pa ron. Hindi totoo yan! Wala akong gusto si Kuya Philip! Ewan ko sa'yo! Wala namang pala tayong mahalagang pag-uusapan. Mabuti pa matulog na lang ako. Itulog ko na lang din yan, Kuya Gary. Sige, mauna na ako sa'yo bago pa ako bukas. Night, Kuya. Papadudod pagkatapos ng pag-amin ni Kuya Gary sa nararamdaman niya sa akin, ay pinigit kong umiwas sa kanya. Alam ko na alam niya ang dahilan. Pero sa halip na tumigil siya at hindi kong ginagawa sa kanya at hindi ko na siya mayakap o mahalikan sa pisngi bago ako umalis. Kagaya ng nakasanayan ko na ginagawa sa kanila ni Kuya Tenyo Papadudod. Nagulo ang mundo ko sa ginawang pag-amin ni Kuya Gary sa akin. Ang daming nabuong sagot sa mga tanong ko. Kaya pala gano'n na lamang ang pagprotekta niya sa akin ni Kuya Gary, kaya pala sobrang higpit ko si Kuya Philip at mas mabait kumpara kay Kuya Gary.
toxico laki kasi si Kuya Gary at parang walang balak magseryoso sa buhay. Samantalang si Kuya Philip naman ay seryoso at responsabling tao. Alam ko kung gaano kahirap ang nararamdaman ni Kuya Gary ngayon. Ang short pa ba? Dahil pareho lang kami ng sitwasyon. Yeah. May pupunta daw siya na kaibigan niya. Bakit mo pinayagan? Yeah, Jan. Kapatid mo. Alam na niyo kung anong ginagawa niya. Ano kahit nata? Good evening, mga kuya. Uy, bakit ngayon ka lang? Lumabas kasi kami ng mga kaibigan ko. Nagpaalam ako kay Kuya Philip kanina. Sa akin hindi ka nagpaalam. Ano ba ako sa bahay na to? Tao-tauhan? Hindi naman sa ganun, kuya. Kaya lang sanay naman ako na kay Kuya Philip lang nagpapaalam. Isa pa, alam ko naman na hindi mo ako papayagan eh. Yun na nga eh. Pag si Kuya pumayag, hindi ka na nagpapaalam sa akin. Palibhasa kasi hindi mahalaga sa inyong dalawa ang opinion ko. Hindi mahalaga sa inyo kung ano sasabihin ko. Dahil kayong dalawa Ano hindi nga? nagkakaintindihan eh. Mamaya saan pa mapunta Data? usapan na yan eh. Data? Sige na, magbibihis muna ako. Ito kasi Kuya na yung pinagmamalaki mo eh. Akala mo kung sino ang santo. Eh baka nagsiselos dito kapag may ibang lalaki naman nililigaw sa'yo. Kasi may gusto din sa'yo tong si Kuya Philip. Hindi ba Kuya? Hoy, hindi ako kagaya mo. Mahal ko si Richie bilang kapatid. At isagsak mo yan sa kokote mo. Isagsak mo sa kokote mo na hindi iba sa atin si Richie. Kapatid natin siya. Hindi ko siya kapatid. Nasasabi mo yan sa lahat ng kapatid mo. Hindi ka na nahiya. Minsan hindi ko inisip na Bahala hindi ka. lang siya kadugo. Yan ang ipinamulat sa atin ni Mama. Sabit mo na Mahal tayo. ko siya Kuya. Hindi bilang kapatid. At uulit-ulitin ko yun sa mukha mo. Palibhasa kasi, ikaw kahit may gusto ka na sa kanya, pinipilit mo pa rin itago dahil hipokrito ka. Tuwag ka! Hindi ako duwag at hindi ako ipokrito. Hindi lang ako malisyoso kagaya mo. Maayos ang relasyon ko sa girlfriend ko. At hindi ko sisirain ang samahan namin dahil sa maling akala mo. Tumigil na kayo! Kung ganyan ka ng ganyan, Kuya Gary, mapipilitan na umalis sa bahay na to. Tatuwa ka si Mama. Isusumbong ko kayong dalawa. Talaga? Isusumbong mo kami? Alam mo, ikaw isa ka pa eh. Alam ko naman na gusto mo rin si Kuya Philip. Mas close kasi kayo kaya nahawa ka na sa kahipokrito ka nito. Hindi ako tanga. At kaya hindi ako bulag. Nakikita ko kung paano kayo magtigaling ko yan. Alam ko kung ano nararamdaman ko para sa kanya. Dahil yan din ang nararamdaman. Nagawenta-wenta pinag-aawayan niyo. Bukas na bukas kakausapin ko si Mama. Hindi pwedeng hindi niya malaman ang nangyayari dito. Diyan! Diyan ka magaling! Sumbong ka! Sip-sip ka kasi! Sige, sabihin mo! Ano naman ang kontrabida? Hindi ako siksik. Nagkataon lang na hindi ako tulad mo na gusto na samantalahin ang sitwasyon na to. Matulog ka na. Bago pa kita patulan. Sumusobra ka na eh. Kahit kailan talaga patulan ko na. Ano? Huwag kang magpalamig. Ganyan lang naman ang anak kong gawin eh. Sumbongero ka na, mayaman ka pa. Mukha mo ang pahit-pahitan. Sobrang pabibo mo kay Mama. Para ako na naman ang masama. Alam ko na yan. Style mo, bulok. Kapal na mukha ko. Hindi ako makapal ang mukha. Walang pinakapal. Alam ko na yun ang sika. Hindi. Dalawa dahil sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Sabihin na lahat nagdala si Mama at gustong kausapin si Kuya Gary para pagalitan. Pinigilan ko siya at sinabi ko na lamang na mas maigi kong lilipat na lamang muna ako ng bahay para hindi lalong magkaproblema. Mas ang bahay namin para sa aming kapwa at hindi lagi may iwan sa ating kabayan o awan. Lalo na at alam na namin pareha
ang naramdaman ko. Pilit kong itinago ang nararamdaman ko dahil ayokong makasakit ng damdamin. Gusto kong paniwalaan ang sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip, pero sa totoo lang ay wala akong nakikita o nararamdaman na nagkakagusto siya sa akin. Dapat sabihin na ako ang may gusto kay Kuya. Ang kapitan, At ayun! hindi si Kuya Ang mangkay! ang may gusto sa akin. Bagay Nagigising ako ng umaga para pagluto ng pagkain mo, mapagkain mo. Inaangkot na ako. Ama na umalis ako ng bahay. Pagkos ay nag-decide siya na ayusin na lamang niya ang papeles ko para sumunod ako sa kanya noon. Sinabi ko kay Kuya Philip Man, na takot ka, lahat ng Tita. mga sinabi ko or sinabi ni Mama sa akin. At pinili ko din sa kanya na huwag sasabihin kay Kuya Gary na baka pagsimulan na naman ang away yun. Nakakatawa ang nangyari sa amin, Papa Nuno, dahil para kaming umira. Gusto ako ni Kuya Gary, pero hindi ko siya gusto. Gusto ko si Kuya Philip, pero si Kuya naman may mahal ng iba. Sana si Kuya Gary na lamang din ang minahal ko para hindi na naging mahirap ang lahat. Alam ko naman na papayag si Mama kung sakali, kaya nga lang ay wala talaga akong nararamdaman sa kanya. Papadudot habang tumatagal ay lalong nagiging magulo ang sitwasyon namin tatlo. Si Kuya Gary madalas akong sinusundo sa trabaho. Pagod na pagod ako. Hindi ko naman magawang tumanggi dahil baka kung ano ang isipin niya. Hindi ko alam kung paano ko titigilan ni Kuya Gary, kaya naisipan ko na ipakilala sa kanya ang katrabaho ko na nanliligaw sa akin. Yan naman ko rin. Nagkunwari akong sasagutin ko na ang katrabaho ko, pero nagbanta si Kuya Gary. Papadudod, natatakot ako kay Kuya Gary, kaya naman nagsumbong ako kay Kuya Philip. Pero sa ginawa kong pagsusumbong ay lalo lamang lumala ang away nilang dalawa. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kung dati ay kaya ko pa ang sarili ko. Ngayon ay nakakaramdam na ako ng takot sa Kuya Gary ko. Papadudod, hindi man sang-ayon si Mama at Kuya Philip sa gagawin ko, ay pinaliwanag ko sa kanila na kailangan kong umalis sa bahay dahil iba na ang sitwasyon. Naawa din naman ako kay Kuya Gary, kaya nga lamang ay hindi ko talaga siya gusto. Halimbawa naman na si Kuya Philip ang nagkagusto sa akin ay hindi ko rin siguro sasagutin. Dahil Sabi hindi ko magkapila magandang na para tingnan. magising yung katawan mo. Lumaki kami na magkakapatid at mamamatay kami magkakapatid. Alam ko na ang nangyayari lamang na ito ay dahil sa malayo si Mama. Pero alam ko na malalampasan namin ang kaguluhang ito. Papa Dudo. No, Pwede ba tayo mag-usap? Habang wala pang Kuya Gary mo. Tungkol saan, kuya? Sinabi sa akin ni Gary na may gusto ka raw sa akin. Maniwala ka kay Kuya Gary. Alam mo naman yun. Gumagawa na naman ng kwento para lang lalo tayong gumulo. Mabuti naman. Dahil ayoko lang dagdagan pa ang problema. Problema lang pala sa tingin mo kung totoo nga ang sinasabi ni Kuya Gary. Reggie, kung totoo man yung ngayon palang bihiyan mo na, masasaktan ka lang. Sa'yo pa talaga nang galing yan? Yabang mo naman, kuya. Eh ano naman kung masaktan ako? Ang mahalaga, alam mo ang nararamdaman ko. May girlfriend na ako. Bakit kuya ako? Di ba may girlfriend ka na hindi na kita pwedeng mahalin? Reggie, hanggat maaga, kalimutan mo lang tungkol sa bagay na yan. Paano kung ayaw kong gawin ang sinasabi mo? Pwede ba huwag kang makulit? Kay Gary mo lang ibaling ang pagtingin mo. Akala mo nga ako pinagluloko. Kuya, seryoso ko. Sa totoo lang, kung ikaw ang nagsabi na may gusto ka sa akin, baka pumayag ako. Wala talaga akong nararamdaman para kay Kuya Gary eh. Pero Kuya Philip, kung ang inaalala mo isisirain kong relasyon ng dalawa ano, ng gusto boyfriend lang. ko, Di hindi ba ko kasi gagawin ipagdal yun. lang ako ah. Nagkausap na ulit kami ni Mama. Alam na rin niya ang tungkol sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero hindi naman yung ganun kalala na pagkaya ng kay Kuya Gary. Siguro, tama si Mama. Baka kaya ako nagkakagusto sa'yo. Kasi hindi natin nadaya sa pagkaroon ng ama. Tama si Mama. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Sana si Kuya Gary makaharap
para Hindi sa naman kanya. yung tao din yan. Kasi kung nagawa kong iwasan ang nararamdaman ko para sa'yo, malamang si Kuya magagawa niya din yun. Siguro sana. Pero baka hindi rin niya agad magawa. Dahil kita ko kung gaano ka niya kamahal. Reggie, kung sakali ba na hindi tayo maging magkakasama, palagay mo ba pwede mo magustuhan ang Kuya Gary mo? Ewan ko. Kasi kung yung nararamdaman ko ngayon ang tatanungin, baka hindi. Ewan ko ba, Kuya? Mabait naman siya eh. Kaya lang, wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa Kuya Gary mo. Kasi sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, nagkagawa niya manira ng tao. Alam mo ba nakinausap niya ang girlfriend ko at sinabi niya, bantayan ako. Dahil baka raw humanap ako ng iba. Grabe na talaga si Kuya Gary. Minsan hindi nag-iisip. Hindi naman siya dating ganyan eh. Kung may kakilala nga lang ako na pwede kong direto kay Kuya, ginawa ko na. Kaya lang may mga asawa na yung mga kasama ko sa bangko. Ako din eh. Marami na akong kakilala. Talaga? Bakit ginawa lang ang Kuya mo? Baka mamaya sila naman yun. Hayaan mo na lang muna si Kuya Gary. Baka nagtatanggalan ng punta ng utak yun. Sana mabalik na yung dati nating samahan, no? Para masaya na ulit tayo. Wow! Mukhang seryoso usapan niyo ah. Anong ganyan? Magkailan mong dalawa? Sumunado ba kayo? Mukhang lasing ka na naman. Hindi ako lasing. Nakainom lang. Rest nga pala, kuya. Ano? Sasabihin ko na ba sa girlfriend mo? Kung isang kakalantahan mo? Nakain na nito ni Richie. Ha? Natawagan mo na ba siya? Pwede ba, Kuya, umayos ka? Hindi makitid ang utak namin ni Kuya Philip. Alam namin kung saan kami dapat lumugar. Talaga? So ako makitid ang utak ko. Ganon. Makitid ang utak ko dahil minahal kita. Yun ba ibig mong sabihin? Ha? Wala akong sinabing ganyan. O hindi ako tanga. Bakit hindi ang mga galawang ganyan? Siguro may nangyari na sa inyo ni Kuya, no? Ano? Hindi ako kasing papa ng tingin mo, Kuya Gary. May delikadesa ako. Oo, inamin ko mahal ko si Kuya Philip. Gusto ko siya. Pero ni minsan, hindi niya sinamantala ang pagkakataong yun. Hindi niya ako pinastos. Inunawa niya ako. Bakit ba kasi siya pa? Bakit hindi na lang ako? Mahal na mahal kita. Ako na lang ang mahalin mo. Pangako. Pangako hindi kita sasaktan. Susundin ko lahat ng gusto mo. Magbabago ako. Hindi na ako iinom ng alak. Hindi ko na aawahin si Kuya. Magbigyan mo lang ako. Gary, tama na. Mabuti mo magpahinga ka na. Bukas na lang kayo mag-usap ng kapatid mo. Hindi ko nga siya kapatid. Huwag ka makialam dito. Palibhasa kasi hindi ikaw ang nasa katayuan ko. Kaya ganyan ka na lang magsalita. Mahal ko si Richie. Mahirap bang intindihin yun? Richie, parang awa mo na. Mahal kita. Bitawan mo nga yung kamay ko, Kuya Gary. Mahal kita. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na ipakita yun sa'yo. Bigyan mo ako ng pagkakataon na ipakita ko kung gaano kita kamahal. Sige naman na, Richie. Pwede ba? Tigilan mo nga ako. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala akong nararamdaman para sa'yo? Magpahinga ka na. Lasing ka lang eh. Sige na, Kuya. Bukas na tayo mag-usap. Marami na rin sa kwarto mo. Bukas na kayo mag-usap ni Reggie. Kuya, Mga tulungan mo naman ako. Mahal ko talaga si Richie. Kuya, sabi mo naman sa kanya. Sabi mo sa kanya para maniwala siya. Tulungan mo naman ako, kuya. Hindi ka nasabi. Lumakas ka. Hindi ka na. Kuya. Kuya, mahal ko si Richie. Papadudot dahil sa mga nangyari ay nag-decide akong lumipat ng bahay pansamantala. Lumipat ako sa isa sa mga bakanting bahay na paupahan ni Mama. Nasa isang compound din kami. Ayaw kasing pumayag ni Mama na malayo ako sa mga kapatid ko. Gusto niya na mababantayan pa rin ako ng mga kapatid ko. Ang pagkakaiba nga lamang ay wala kami sa isang buko. Hindi na ako maihilam sa tuwing uuwi si Kuya Gary. Makakakilos ako ng maayos na walang inaalalang tao. Kahit na hindi ko gusto na umalis sa bahay ay ginawa ko pa rin. Dahil alam ko na yun lamang ang paraan para makakilos ako ng Kuya Gary. Papadudod pa lagi pa rin nakabantay sa akin si Kuya Gary.
natatakot man ako sa kanya ay hindi ako nagpapahalata. Madalas kong kausap si Kuya Philip at alam ko na lalong ikakagalit ni Kuya Gary kapag nalaman niya na nag-uusap kami ni Kuya Philip. Pero natatakot na ako kay Kuya Gary, Papa Dudut. At si Kuya Philip lang ang alam kong pwede kong takbuhan. Kahit na inamin ko sa kanya na mahal ko siya ay hindi niya yun sinamantala. Nakita ko na tunay na kapatid lang ang tunay niya sa akin, Papa Dudut. Matagal kong pinaglabanan ang nararamdaman ko kay Kuya Philip at napagtagumpayan ko yun. Ayos man ang pamilyang napuntahan ko, ay may mga pagkakataon na hindi ko pa rin maalis sa isipan ko ang tunay kong nanay. Kahit na sabihin masaya naman ako sa buhay ko ngayon ay parang may kulang. Parang bigla ko naisip kung ano kaya ang itsura ng nanay ko. Kung nasaan na siya. Kung ilan na ang kapatid ko, ang daming tanong na biglang pumasok sa isipan ko tungkol sa tunay kong pagkatao. Pero hindi ko na inalam uli kay Mama ang tungkol sa tunay kong ina. Pero ito nag-iwan man lang ng picture dahil katwiran daw ito ay parang mukha na lang ni Mama ang isipin ko na nanay ko. At makakagulo lamang daw sa akin pagdating ng panahon kapag naisip ko Ito na subilaya. ayaw daw ito magkaroon ng anumang kaugnayan sa akin. Masakit sa akin mapagod pero wala naman ako magagawa. Siguro ay tama na rin na wala na nga akong alam tungkol sa tunay kong ina. Para hindi na magulo lalo ang mundo ko. Okay. Kuya, nakausap ko na si Mama. Mukhang mapapabilis ang Kaya si Joy. Gusto ko nga sana makausap si Kuya Gary ng maayos. Kailan daw alis ako? Baka bago magpasko wala na ako rito. Sigurado malulungkot ang Kuya Gary. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa kapatid natin. Ako rin, Kuya, naawa din naman ako sa kanya. Kaya wala akong nararamdaman para sa kanya. Ayoko naman mas masaktan siya sa pambabaliwala ko sa nararamdaman ko sa kanya. Gabi-gabi kong pinagdadasal na sana maging maayos na si Kuya. Kaya ay, mabuti pa siguro ayahin natin ang Kuya naman tao dito. Matagal na natin ginagagawa yun eh. Mag-option tayo. Yung tayong tatlo lang. Tapos mag-usap tayo ng maayos. Ano ba kaya? Gusto ko yan, Kuya. Teka, asa ba si Kuya Gary? Huwag mo sabihin nagiinom na naman. Hindi na maganda yan. Nasa kwarto. Kinausap kasi namin siya ni Mama. Video call kagabi. Anong sabi ni Kuya? Naniwala ba? Siguro kasi maayos pa na paliwanag ni Mama. Hinihilo pa nga siya eh. Naganapan daw siya ni Mama ng foreigner doon. Yung blood daw. Kaso ayaw. Ipinipilit talaga na ikaw ang gusto eh. Sabihin mo nga sa akin. Ano ba pinakain mo doon? Ang bakit mo naman? Ano kaya na gusto ng kuya mo sa'yo, no? Maganda ako, no? Mas maganda pa nga ako sa girlfriend ko eh. Okay, mas maganda girlfriend ko sa'yo. Kuya, bakit mo naman nagkagandahan sa'yo eh? Ay, hindi ah! Madaming gustong manligaw sa akin. Natatakot ako sa inyo ni Kuya Gary. Ay, teka, Kuya. Mabuti pa kulitin natin si Kuya Gary kahit ng dati. Ano? Game? Sige, tara. One, two, three. Ano yung gamit yung sika? Si Joy. Ay. Ay, kasi! Ay, kasi! Tara sa bundok. Isisigaw natin doon ang mga takot natin sa buhay. Pasensya na kayo. Ay, di mo. Kaya wala na akong kaya
Tagal mo kasing gumalaw. Gusto ko nga lang ako pinatawag mo. Mga nakipag dito ba sa amin yung mga dito ko nito? Wala lang din, Joy. Salamat mga kuya ko. May kapte, may kapte. Uy, ba, huwag kayo masyadong tipid. Ayoko kasi tumandang dalaga. So, paano yan? Hindi pwede na ako mag-boyfriend. Pwede ko doon ka na lang mag-boyfriend sa Germany. Isa pa, Tataw lang. hayaan mo na sunduin pa rin kita sa trabaho gaya ng dati. Pangako, hindi na ako magsasalita o gagawa ng hindi maganda. Gusto ko lang makasiguro na ligtas mo. Agoray! Hayaan mo na ako sunduin ka rin niya. Sige na. Total naman, malapit na ako. Mas madaling ko ng araw na magkakasama tayo. Oh my God, tak direm. Yung mga kuya, mamimiss ko kayo. Ikaw din naman. Makimiss ka namin. Okay. Makimiss namin yung sunod na rin. Ang sarap na itlog, hotdog, at isang prito na durog-durog. Sasamahan niyo. Kasi naman niyo yan. Hindi niyo ako tinuruan eh. Tapos magre-reklamo kayo. Sus, hindi tinuluan. Ang sabihin mo, ang talaga. Ano talaga ha? Kuya Philip? Atak! Mapatulong naging maayos ang samahan naming magkakapatid. Palagi pa rin pinapaalala ni Mama sa amin na magmahalan kaming tatlo dahil magkakapatid kami. Although namin kakalimutan na magrespetuhan sa isa't isa at magtuloyan kung may problema. Mapatutod masasabi ko na napakabuti ng mga taong kumukuha sa akin. Nagkaroon man kami ng matinding problema sa bandang huli ay kami rin ang lumutas at nagkamayan. Papatutod, nandito na ako ngayon sa Germany. May boyfriend na rin po ako. Si Kuya naman ay nagpakasal na rin sa girlfriend niya at nagkaanak sila. Nagbabalak din sila bumisita dito sa amin at si Kuya Gary naman ay mag-asawa na rin. Kaklase ko noong college ang napangasawa niya. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng na naming magkakapatid ay nakalos namin ang aming samahan. Nakabuo kami ng sarili-sarili naming buhay nang hindi na iniisip ang nakaraan. Mapag-uusapan man ay tinatawanan na lamang namin magkakapatid yun at iniisip na parte na sadya sa buhay ng magkakapatid ang mga mabibigat na pagsubok. Ito ang nagpatatag lalo ng aming samahan. Papadunod, hindi ko na rin po hinanap ang tunay kong ina at hindi ko na inalam ang mga bagay tungkol sa kanya. Alam ko na kahit sabihin sa akin ni Mama na ayos lang na hanapin ko siya, ay masasaktan pa rin siya. Alam ko na may bahagi sa pagkatao ko na kulang dahil sa pinagmulan ko. Pero nauuna naman yon ni na Mama at ng dalawa kong kuya na mabait. Ahayaan ko na lamang na ang panahon na gumawa ng paraan para magkita kami ng tunay kong ina. At kapag nakita ko siya o nakilala papadunod, magpapasalamat pa ako sa kanya dahil tamang pamilya ang napagbigyan niya sa akin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana'y kapulutan ko ng aral at maging inspirasyon sa lahat ng aking kwento. Matuto tayo magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin sa bawat araw. Magkahalan tayo magkakapatid at pagtabayan. Itaas natin ang isa't isa at huwag nating ibagsak kapag umakat ang iba. Lagi nating tatandaan na pamilya lang natin ang matatagpuan natin sa oras na pinatayo tayo ng matinding problema. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Richie. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay,
Bulog kayo kami nga bulog dito ni si Awa. It's mine. Thank you. King bagi ka? Kalang nga rin ka rin dito ni matinagan ni. Good morning, ate. Hello, Donnie. Mama! Oh my God, lobat na pala ang cellphone ko. Chicken? Nana. Alright, thank you so much guys. Lobat na ang cellphone ko. Bye-bye.